Yo guys, this is Zboy Montebon. This is Zboy Montebon. Yo guys, this is Zboy Montebon. Up for another video, and today's video ay sa atong storyahan kay mga tao nga makita na to sa plaza, especially sa among plazas. So una na to. Mga tao nga makita na to sa plaza sa CARMEN kay ang mga healthy living. Mo ni sila ang kanang mga mag-skate jogging, ganda sayo sa buntag, exercise, so healthy living din sila ang mga tao. So para sa nga video ba? Uy, nag-jogging lagi ka, healthy lifestyle na day ha? So ito guys ng healthy living ng mga tao. Okay naman yung ato nga healthy living mo dali sa kanang ko at plaza sa CARMEN. Next kay atong sunod na makitaan sa plaza sa CARMEN. Kanang mga loader nag-inusara lang sa plaza, makitaan na mo sila wala pa February. Usually mga December na sila kasagaran makitaan din. Para sa aling nga video. My friends, ay! Mo to siya nga video guys, no? Okay na sa jud na nga mag-inusara siguro ka dira sa CARMEN Plaza kay basta makita ka gibong forever, pero ayun lang pag-assume. Next guys nga tao nga makita niyo sa CARMEN kay kaning kuan magbuhat og kanang mga project sa eskwelahan. Yeah, kay ba mo nang mga magbuhat og project no? Like role play, jingle o nakarelate ka no, nutrition month jingle mga taga-nasyonal. Kung mag-practice mo dira ra gid sa plaza sa CARMEN para ani nga video ba? Kaya ito kung makagrupo. Uy, santa na ko, babe. Kaya. Uy, grabe si Mom Text mo ay. Kung alata ninyo guys, pag formation na ta, dapat ang atong mahitabuan ni kay. Kabusi, Judon. Uy, alin na ko na mo. Uy, mag-routine. Ito kay magpauli na ko. Sus, uy, hindi ka na ko na. Ito na ba ninyo guys bo? Uy, tana ba? Sabat ra, uy, ikaw na bossy kay ka ay feeling leader kay ka. Ikaw, urag ako kabatiin mo sa reklamador kay kastanan. Ha? Ako reklamador? Kaya magay mo, sige mag-Mobile Legends dira na. Isa si Kapoy kayo, Mobile Legends pa ko. Uy, ikaw ba? Alam mo, sige. Eh di wala project ka mahitabo. Sunod na to nga kanang tao nga makitaan sa CARMEN. Tungod gani kay naanay wifi ang CARMEN. Buhat to lang siya sa plaza sa CARMEN para maki-wifi. Para sa aning video ba? Tuloy, kahinay nung naani ay. Gusto ko mang data ay. Ako rin yung i-post day kay na siya i-post. Hello, Good morning, Carmen. I am your mayor. I-check saan ako kung hometown din. Kung ba niya atong hometown din. Kamag-iahak, biya dyan aning mga bataan, no? Klase ra ba? Ehem. Day kay ba kung nag-wifi mo, day ha? Pero klase man, ron. Unsa man yung gibuhat, dili? nagbuhat may sa thesis mayor. Ah, mao ba, day? Hala, salamat, nakatabang dyan ang akong gipataot mo. Wifi diri sa tong klase. Pakusgi ang wifi ninyo. So mo to guys na wifi. Yan, sunod na to nga video nga makitaan guys. Na ang last person nga mga makita na to sa plaza sa CARMEN kay kaning vloggers. So mao din silang moadto sa plaza sa CARMEN kay ang tuyog tumong kay magpa-picture. Yes, mo ni ang kanang specialty yan ang bag-o nga product ni Jekyllmontebon Montebon. Ang tawag ni siya og unsa kay ting kanang kwan mi? Turmeric niya gisagulag lemon. Pagbaso. Nging kalain ani mami eh. Ganahan lagi ka jekyllmontebon. Aslom man. Wala bang aslom pa? Sige. Lain kaayo eh. Mga to guys no. Mao na ni ang mga photogenic sa plaza sa CARMEN. Mao ni nga video. Hala na iba kong signage sa CARMEN. For photos.
daghan kitag makitaan sa plaza sa Carmen. Napa may mga nakitaan nga lain mga tao sa Carmen guys. Just comment down below unsa to sila nga mga tao. Nya. Also like this video, share this to your friends if nakarelate mo mga taga Carmen, i-share ni please, I'm begging you. Always choose Carmen guys. Kanang usbong na yung Carmen guys. Naadiri ang kanang Cebu Safari. Mga kaliguanan. So, if you have time, visit Carmen. Hey! Proud Carmenanon, guys! So, always keep our place clean. And if naman sa plaza sa Carmen, ayaw ka mapatakaglabay kay masuko ang mayor. Bye-bye! Yo guys, this is Zboy Montebon. Signing off for this video. If you like this video, please thumbs up, tweet me at Zboy Montebon, and share this video, guys. Bye-bye! Till the next video.